Yo, what's up mga boys? So ngayon tutulong tayo sa pag-tracer dito sa amin, no? So dito na area natin, mag-tracer na kasi tayo. So ayun, tulong-tulong muna tayo, no? So tingnan natin kung ilang sako yung makukuha sa dito lang na area. So tama ko, samahan nyo kami. Stay tuned.
Pila ka sako tanan bong? Ha? Pila ka sako tanan? Buti na. Kamino ni mo, pila ka sako? Tanawa, murang ulo, murang tapi ba? Tapi, Ang ulo na ko. tapi chulo. Ha? Lubag. Like, kinsa man ron? Kailan yung tana ba? Balik na. Okay. Otra si pagamay, kamay lang. Daot man yung nadala deh. Saan baga? Maga. Wala pa man. Ano ni? Baga? Maga. Woo! 11 kasako ra tanan mga koys. Wah, No? Asa man dapat yung pasan? dito tuyo abagara. Asa man yung pasan ni mo? Ana baga. Asa ka nang abaga? O, sige. Wah. Wala gina ba? Stop. Ulo baga. So, pauwi na tayo. No, dala natin yung extra sako dito. So, ayun. Sa ano, kahit pa paano mga koys, nagpapasalamat pa rin tayo, no? Kung ilan yung inabot sa ating palay doon na area. Yun. Shout out nga sa lahat na magsasaka, sa lahat na mga backliners natin dyan, frontliners, no? So sa ngayon taon at this itong cropping natin ngayon, so nung una yun area umabot siya ng 70 plus na sako ng palay, no? So sa ngayon no, kalayaan sa Ginoo, umabot siya ng 11 na sako na lang, no? Ang baba no binabaan ng palay, no? Sobrang failure mga kuys. So lalot na sa tulad sa amin, sa mga magsasaka, no, na nag-antay tayo ng 4 na buwan bago mag-harvest. Spray, gastos lahat ng spray, abono, fertilizer. Tapos ito lang yung umabot sa palay natin. Pero kahit pa paano mga kuys, kung anong mayroon, dapat natin pasasalamatan, no? Okay lang, maraming salamat pa rin, G. Kahit paano, kahit sobrang hirap na, at least mayroon pa rin palay, di ba, kaysa wala. So yung 11 na sako mga kuys, yun, maraming salamat na rin. Ito yung area, sana makakuha to ng marami-rami, no? Yun, pauwi na tayo mga kuys. Maraming salamat sa pagsama, maraming salamat sa ating lahat. Shout out na lang sa ating lahat mga kuys. Parang manghihina ka talaga, ano, pag failure yung palay mo, pero okay lang. So hanggang dito na lang siguro tayo mga kuys. Sana suportahan nyo yung munting channel natin. Huwag nyo kalimutan mag-like, share at subscribe. Good vibes pa rin tayo mga kuys.